Magandang hapon po sa bawat isa. Binabati po natin ang Central Student Government ng Cavite State University, Cavite City Campus. Salamat po sa invitation po ninyo sa atin na magbahagi ng salita ng Panginoon sa hapong ito. And we are very much glad to do it because this is one of our tasks as mentor here at Cavite State University, Cavite City Campus. So salamat po sa Panginoon sa hapong ito. Let's go directly. I was informed that this meditation should only be 15 to 20 minutes, and may the Lord enable me to make the message concise this afternoon. Please turn with me, if you have your Bibles, please turn with me to Matthew chapter 5, verses 1 to 10. Let me just share with you the screen. Matthew chapter 5, verses 1 to 15, 1 to 10 rather. And it says here, nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok at pagkaupo niya ay lumapit sa kaniya ang mga alagad niya. At ibinuka niya ang kanyang bibig at tinuruan sila na sinasabi, mapapalad ang mga dukha sa espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad ang mga nahahapi sapagkat sila ay aaliwin. Mapapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamanahin nila ang lupa. Mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katuwiran sapagkat sila ay bubusugin. Mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila'y kahahabagan. Mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila ay tatawaging mga anak ng Diyos. Mapapalad ang mga inuusig dahil sa katuwiran sapagkat kanila ang kaharian ng langit. May the Lord bless the reading and short meditation of His Word this afternoon. So ang konteksto po nito, mga minamahal na estudyante, ang ating tagapagligtas po ay katatapos lamang po niyang magpagaling ng maraming mga may sakit sa konteksto po na ating binasa. And then siya ay umakyat sa isang maliit na bundok at doon po ay nagumpisang mangaral sa kaniyang mga alagad. Ibinuka niya ang kaniyang bibig, and the text tells us with a loud voice. Ang ating Panginoon ay nakipag-usap sa makapal na mga tao. There were vast multitude that listened to our Lord Jesus Christ at that time. And oh, what a blessing it is na marinig natin mismo ang boses ng ating Panginoong Jesus. Now, sa ating kapanahunan ngayon, nangungusap po ang ating Diyos sa atin sa pamamagitan ng pangangaral ng kaniyang salita. And then, nag-umpisa ang ating Panginoon sa pag-pronounce ng blessings. Ulitin ko po, nag-pronounce ang Panginoon ng blessings sa passage na ating pagbubulay-bulayan ngayon sapagkat ang purpose po kung bakit pumunta si Jesus dito sa mundo ay upang magbigay pagpapala at magligtas sa mga makasalanan na tulad natin. He came to seek and to save the lost. Yun po ang purpose kung bakit si Kristo ay pumunta dito sa mundo. And I tell you, my dear students, ang ating Panginoon po ay hindi po palpak sa kanyang misyon. So kung ang kanyang misyon ay iligtas ang mga makasalanan na tulad mo at tulad ko, sinisigurado ng ating Panginoon, tinitiyak niya na siya po ay nagtagumpay sa kaniyang misyon. He came to seek and to save the lost. Kaya ka naabutan ng pangangaral ng Ebanghelyo, it is God seeking you out. Even this afternoon, alam niyo ba na maraming mga portion sa ating mundo na hindi naabot ng pangangaral ng Ebanghelyo, but you are blessed na ikaw ay naabot ng pangangaral ng Ebanghelyo. Kahit sa hapong ito, hindi po aksidente na ikaw po ay nakikinig sa pangangaral ng salita ng Panginoon. He came to seek and to save. Save from what? Save from sin. Salvation from sin. Hindi po kaligtasan mula sa kahirapan sa buhay, mula sa mga hamon ng buhay, mula sa iba't ibang mga problems and challenges. That's not the kind of salvation na iniaalok ng ating Panginoon sapagkat as long as we are in this fallen world, ay makakaranas at makakaranas tayo ng mga kapigatian. Alalahanin po natin yan, mga estudyante. Pumunta si Kristo upang iligtas tayo. Mula saan? Mula sa pagkaalipin sa kasalanan.
mula sa kaparusahan sa kasalanan. And Jesus Christ succeeded in His mission. Ang sinasabi po ng Biblia, kung walang pagdanak ng dugo ay walang kapatawaran sa kasalanan. In other words, hindi tayo maliligtas kung walang dugong dumanak. Ipinadanak ni Kristo ang kanyang dugo doon sa cross ng Kalbaryo. At ang sinasabi din ng Biblia, upang tayo ay makapasok sa kaharian ng Diyos, kinakailangang masunod natin ang batas ng Diyos completely. Bagsak na po tayong lahat dahil wala pong nakakasunod sa batas ng Diyos completely. But Jesus Christ came and He obeyed the law of God perfectly in our behalf. Mga kapatid, mga kaibigan. So sa pangangaral ni Kristo sa konteksto ng ating binasa, nag-pronounce po ang ating Panginoon ng 8 pagpapala. Ang tawag po nito ay Beatitudes. At itong mga Beatitudes na ito, the 8 blessings that the Lord has pronounced in our text today, they are very instructive sapagkat tinuturo nito sa atin kung sino yung itinuturing ng ating Panginoon na tunay na masaya, tunay na happy, tunay na blessed. At alam po natin, ikaw at ako, kaibigan, naturally, hinahangad natin na maging masaya sa mundong ito. Pero, nagkakamali tayo madalas. Nagkakamali tayo madalas sa kung ano ang iniisip nating masaya or kasiyahan. Sapagkat iniisip natin na ang mga bagay dito sa mundo, ang pera, ang karangyaan, ang mga gadgets, ang anumang mga sophisticated fashion and design, iniisip natin na yun ang nagbibigay ng tunay na kasayahan. Mga kotse, magagandang bahay. Di ba yun ang language ng puso ng maraming tao dito sa mundo? At pinapakita nila sa kanilang kilos at gawi. Kung nangungusap lamang ang kanilang puso, audibly at naririnig natin ang sinasabi nito, talagang sasabihin nilang, blessed are those who have houses and lands. Blessed are those who have cell phones and tablets and all of these gadgets and fashions and sophisticated cars. Yun ang sinasabi ng kanilang puso. Blessed are those who enjoy health and long life. Blessed are those who are held in honor and reputation among men. Yun ang natural na sigaw ng puso ng mga tao. Pero ang lingwahe ng Panginoon po, mga estudyante, ay iba sa lingwahe ng ating puso. Dahil sinasabi ng Diyos sa atin na ang tunay na kaligayahan, ang tunay na kagalakan ay matatagpuan lamang sa kanyang presensya at matatagpuan lamang, makakamtan lamang natin ito kung tayo ay kawangis ng ating Panginoong Hesukristo. Ang sabi po ng Book of Psalms, in your presence there is fullness of joy. Baliktarin po natin, sa presensya ng mundo, sa mundong makasalanan, sa mga worldly pleasures, walang fullness of joy but fullness of misery. Yun po. Kung sinasabi ng Biblia, in your presence there is fullness of joy without the presence of God. Ang kabaliktaran nito, there is fullness of misery. Kaya sinasabi po sa Isaiah chapter 49, there is no peace, says the Lord, for the wicked. Akala ng isang tao na nag-i-enjoy siya sa mga earthly enjoyment, mga worldly pleasures, but they only bring misery to our soul. At sinasabi po ng Book of Psalms, I shall behold your face in righteousness. I shall be satisfied when I awake in your likeness. In other words, ang tunay na kaligayahan, ang tunay na kagalakan ay ang pananatili natin sa presensya ng ating Panginoon at ang pagiging kawangis natin sa ating Panginoon. Kaya kung hihilingin natin sa Diyos na, Lord, I want to become like the Lord Jesus Christ, ibibigay ito ng Panginoon sa atin in answer to our praises. Ang lahat ng blessedness na binanggit ng ating teksto, blessed are the meek, yung mga humble people. Ang kabaliktaran yan, ang mga mayayabang ay miserable. Diba? Kung nakakita kayo ng tao na napakayabang at itinataas niya ang kanyang sarili, he's a miserable man. And he is desperate in elevating himself. But the Bible says God is opposed to the proud
but gives grace to the humble. Kung ang Panginoon ang kumakalaban sa atin ay wala tayong panalo. Katulad ni Sir Jerry ninyo, kung makikipag-boxing kay Manny Pacquiao, isang suntok lang ni Manny Pacquiao, nawala na ako ng malay. Ganito din kung ang Panginoon ay aktibong kumukontra sa atin sapagkat tayo ay nagmamayabang at nagmamataas sa ating sarili, wala tayong panalo sa ating Panginoon. So, blessed are the meek, for they shall inherit the kingdom of God. Ang mga mayayabang na nagsasabing maliligtas sila sa kanilang kabaitan, maliligtas sila sa kanilang effort to gain God's merit, ay kayabangan po yun. Kasi sa totoo lang, tayo ay magkasalanan at hindi natin kayang iligtas ang ating sarili. Ang ating kabutihan ay maruming basahan lamang sa harapan ng Diyos. Hindi natin kayang iligtas ang ating sarili. Kaninong katuwiran ang ating kinakailangan upang tatanggapin tayo ng Diyos? Ang katuwiran ng ating Panginoong Hesukristo. At sabi ng Biblia, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Si Kristo ay namatay. Pinadanak niya ang kanyang dugo doon sa cross ng Kalbaryo. Doon po tayo sa kanya magtiwala. Huwag po sa ating kabaitan sapagkat walang taong mabuti, wala kahit isa. Romans chapter 3, verse 10 hanggang sa 12. Penitence. Mapapalad ang mga nahahapis sapagkat sila ay aaliwin. Ang ibig sabihin nito, mapapalad ang mga nahahapis dahil sa kanilang kasalanan sapagkat sila ay aaliwin because there is salvation in the Lord Jesus Christ. Pumunta si Jesus upang iligtas hindi ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan. Kaya kung nabigatan ka sa kasalanan mo, kaibigan, the good news is that Jesus Christ came to seek and to save sinners. Tumawag ka sa Kanya. Those who call upon the name of the Lord will be saved. So itong 8 blessedness na ito, humility, penitence, meekness, spiritual desires, mercy, purity. Blessed are the pure in heart. Blessed are the peacemakers, mapagpayapa. Kumbaga, kung pwedeng i-pacify ang kaguluhan, reconciliation, gagawin natin ito kaysa i-uphold natin ang kaguluhan, mapapalad yung mga taong ganun. Isang katangian yan ng mga mamamayan sa kaharian ng Diyos. So kung ang isang tao ay nagsasabing Christian siya, pero mahilig siyang makikipag-away, makikipagtalo, kaduda-duda yan kung tunay ba talaga siyang Christian. And joy in persecution, isang blessedness. Now, sino ba ang nag-i-exhibit ng ganitong katangian, mga kapatid, mga kaibigan? Ang tunay na mananampalataya kay Kristo lamang ang nag-i-exhibit ng ganitong katangian. Well, ang mga unconverted people, yung mga hindi mananampalataya kay Kristo, maaaring sa tingin natin parang humble sila, parang low profile lang. Pero ang Christians lamang ang maaaring makapag-exhibit ng true humility sapagkat ang tunay na Christian, kung siya ay ini-insult, idinadalangin niya ang nang-iinsulto sa kanya. Ang tunay na Christian, kung pinagmamalupitan siya ng iba, iniisip niya na niloob ito ng Panginoon para sa aking kabutihan upang ako ay lumago sa patience. At kulang pa nga ito, kung talagang ibibigay sa Panginoon sa akin ang nararapat, abay mas higit pa sa insult ang nararapat sa akin sapagkat ako'y makasalanan. Ang nararapat sa akin ay walang hanggang kapahamakan. Pero salamat sa kaligtasan na binigay ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. So ang tunay na Christian ay nakakaunawa that all things work together for good. Kaya kung merong nanghahamak sa Kanya, merong nang-iinsulto sa Kanya, idinadalangin, ipinagdadasal niya ang taong ito at tinatanggap niya na maaaring galing, o hindi maaari, tiyak na galing ito sa Diyos upang ako ay lumago sa pagtitiis, lumago sa pasensya at maging kawangis ng ating Panginoong Hesukristo. Si David, nung ininsulto siya ni Shimei, talagang pinagbabato si David. Yung mga kasamahan ni David, nagsasabing, papatayin ba natin ang taong ito? Sabi ni David, wag. Baka naman ay galing yan talaga sa Diyos at inutusan siya ng Diyos na curse David because of the sin that I have committed, sabi ni David. Galing ito sa Panginoon, itong pagdidisiplina na ito ay galing sa
Panginoon. At sino ba ako natatanggi nito? Hayaan niyo siya, sabi ni David. Hayaan ninyo si Shimei. Now, hindi ito lengguwahe ng hindi mananampalataya. Dahil ang hindi mananampalataya, kung siya ay iinsultuhin, abay, mangangaway din siya. Break even lang. But the Bible says that the true believers in the Lord Jesus Christ exhibit humility. Blessed are the merciful. Now, merong mga unbelievers na parang merciful din, pero ang tunay na mananampalataya ay meron talagang puso na binago ng ating Panginoon na hindi natin matitiis ang pangangailangan ng iba. And then, lahat po ng mga anak ng Diyos, lahat ng mga tao ng Diyos ay umiibig sa katuwiran, nagugutom at nauuhaw sa katuwiran. Bago pa tayo naging tunay na mananampalataya, wala po tayong pakialam sa salita ng Diyos, iniiwasan natin ito. Pero dahil ang sinasabi ng Biblia, if anyone is in Christ, he is a new creation, bagong nilalang. Nung tayo ay naging mananampalataya, ang ating puso ay uhaw na at gutom na sa salita ng Diyos. Something na hindi natin naramdaman before. Iniiwasan pa nga natin ang Bible study before. Pero ngayon, this is now the cry of our soul. Now, sinasabi din ng Panginoon, blessed are the pure in heart, for they shall see God. Ang sinasabi din ng Hebrews 12:14, without holiness, no one can see the Lord. Now, paano naging malinis ang ating puso? Alam naman natin na tayo ay makasalanan. Well, sinagot ito ng Acts chapter 15 verse 9. Naging malinis ang ating puso sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang ating katuwiran ay hindi katanggap-tanggap sa harapan ng Diyos sapagkat marumi po tayo. Pero ang dugo ng ating Panginoong Hesukristo na nagpapatawad, naglilinis sa lahat ng nananampalataya sa Kanya, sapat na po yun. Kung ang isang tao ay sumampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, may pagbabago talaga sa kanyang puso. Hindi na siya nag-i-enjoy sa kasalanan, kundi ang hinahangad niya ay maging kawangis ng ating Panginoong Hesukristo. Ang tunay na nakakakilala lamang sa Diyos, ang merong hangarin ng kanyang puso ay lumago sa kabanalan. Kinakausap ka ba ng salita ng Panginoon? In other words, ang isang tunay na mananampalataya, whether merong nakatingin sa kanya or hindi, or walang nakatingin sa kanya, nagsusumikap siya na mamuhay ng may kabanalan sa harapan ng Panginoon. And by the way, itong sinasabi ng Matthew chapter 5 verse 8, blessed are the pure in heart, for they shall see God. Meron pong isang tribo doon sa North America. Nung ang mga tao ay nabigyan ng Biblia, merong isang kabataan na iyak ng iyak dahil nabasa niya sa Matthew 5:8, blessed are the pure in heart, for they shall see God. Nakita niya na siya ay makasalanan. Nakita niya na siya ay marumi ang kanyang puso. Iyak siya ng iyak sapagkat sabi niya, wala siyang pag-asa na makapasok sa kaharian ng Diyos. At tinanong siya ng pastor, bakit ka umiiyak? Tinuro ng taong ito ang verse 8, blessed are the pure in heart, for they shall see God. So sabi niya, ang mga meron lamang malinis na puso ang makakakita sa Diyos. Ang aking puso ay hindi malinis. So ibig sabihin, wala akong pag-asa para sa kaligtasan. Pero sabi ng missionary, oy, stop. Tingnan mo ang verse 4. Ano ang sinasabi ng verse 4? Mapapalad ang nahahapis. Mapapalad ang napipighati. Blessed are those who mourn because of their sin, for they shall be comforted. Kaibigan, ikaw ba ay nababahala? Nahahapis ngayon dahil nalaman mo na ang puso mo ay marumi sa harapan ng Diyos. Mapalad ka. Sapagkat kung ikaw ay nahahapis dahil sa karumihan ng puso mo, the good news is that kung ikaw ay lumapit kay Kristo, ano ang sinasabi ng Isaiah chapter 1 verse 18? Please turn there if you have your Bible. Sinasabi po ng Isaiah chapter 1 verse 18, sabi po dito, pumarito kayo ngayon at tayo'y mga tuwiran sa isa't isa, sabi ng Panginoon. Bagaman ang inyong mga kasalanan ay tulad ng matingkad na pula, ang mga ito'y magiging mapuputi na parang niebe. Bagaman ito'y mapulang-mapula, ang mga ito'y magiging parang balahibo ng tupa.
Meron pong kapatawaran sa ating Panginoong Hesukristo. Bakit? Sapagkat pinadhanak niya ang kanyang dugo doon sa cross ng Kalbaryo. Without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Ikaw ba ay nahahapis, nabibigatan sa kasalanan mo katulad ng narinig natin sa kwento? Blessed are you, because if you come to Jesus Christ, no matter who you are, nangako po ang Panginoon ang lumapit sa akin kailanman hindi ko itataboy. Kaya lumapit ka sa Panginoon, kaibigan. Ikaw na nabibigatan sa kasalanan mo. Mapalad ka. Merong kapatawaran na handang ialok ng ating Panginoong Hesukristo para sa iyo kung ikaw ay magsisi sa kasalanan mo at manampalataya lamang kay Kristo. At para sa mga kapatiran sa pananampalataya, those who are in the Lord Jesus Christ, let us cultivate Christ-like character. Pagsusumikapan po natin na tayo ay magiging mas kawangis ng ating Panginoong Hesukristo. From glory unto glory, we will be conformed into the image of His Son, Jesus Christ. That is the real blessedness. Not house and lot, not gadgets, not reputation, not success in our careers. Those things are good, but they are not the definition of happiness. The definition of happiness and blessedness is conformity to the image of Jesus Christ, our Lord. Tayo po ay manalangin. Salamat po, Diyos, sa mensahe ninyo sa hapong ito. Nawa po ay nagkabunga ito sa puso at isipan ng mga estudyante namin sa Cavite State University, Cavite City Campus. In Jesus' name we pray. Amen.